Jessica's first noble voice. Happy birthday, buddy! Sabay-sabay nahiyawan ng mga lukarit kong kaibigan. Nandito kami ngayon sa exclusive bar ng kaibigan kong si Kate Del Mundo. Actually, bukas pa naman talaga ang ika-20th birthday ko pero dahil hindi ako tatantanan ng mga ito na mag-hangout kami ay pumayag na rin ako. Nasa 6 kami sa grupo at pawang galing sa mga kilalang mayayamang negosyante ng bansa. Nakilala ko ang mga ito 3 years ago nang magbalik eskwela ko sa Del Mundo University at sila ang una kong naging kaibigan. Makukulit ang mga ito at maluloko kaya nahawa na rin ako at hindi na malaya ng paglipas ng mga araw. Magmula nang ihatid ako ni Franco sa mansyon, 3 taon na ang nakalipas ay hindi ko na ulit ito nakita pang muli. Minsan niyaya ko mga kaibigan kong magpapawi sa aming gym at nag-sparring sa ring. Natuwa naman ang mga ito at kalaunay nakagawian na namin ang magpapawis pagkatapos ng aming klase. Hanggang sa napapayag ko ang mga itong sumaba kaming sumali sa mga special training ng mga tauhan nila daddy. Madali lang namang natuto ang mga ito dahil pare-pareho naman kaming 6 ng hilig at gusto. Para na rin sa sarili naming kapakanan kaya ko sila inumpluwensyahan kung paano mapoprotektahan ang sarili sa panganib. 3 beses na rin naming nagamit ang aming kaalaman sa pakikipaglaban nang minsang nakidnap for ransom si Leia at Erica. Kami-kami lang din magkakaibigan na nagligtas sa kanila dahil nagawan agad namin ng paraan para makakonekta sa isa't isa. Lingid sa kaalaman ng mga magulang namin ang mga pinagagagawa naming 6 kaya't todo ingat kami sa bawat ikinikilos namin. Minsan ding nanganib ang cute boy na kinahumalingan ng kaibigan naming si Kate dahil pinakidnap ito ng ina ng ex-boyfriend nito at hininga ng ransom si Kate. Magkakasama naming sinagip ito pero sa kasamaang palad ay nanganib ang buhay ni Kate dahil ang gaga naming kaibigan ginawang panangga sa bala ang katawan. Maprotektahan lang si Charles na hindi naman niya kasintahan. Kinukulit at nilalandi, oo. Para kaming mawawala ng ulirat nang mapaubo ito at bumulwak ang masaganang dugo sa bibig at ilong. Taranta namin ito isinakay sa chopper nila dahil malaki iskandalo ito. Oras na malaman nila Tita Sofia. Paniguradong hindi nila kami palalagpasin dahil hindi kami nag-report sa pulisya at kumilos na lang basta. Nabawi rin naman namin ng ligtas si Charles at ang parang hiningi ng ina ni Lance, ang ex-boyfriend ni Kate. Mabuti na lang at naisalba pa ang buhay nitong akala yata niya ay may siyang buhay katulad sa pusa kaya't walang takot na sinalo ang balang tumago sa katawan nito. Mapait ako napangiti habang pinapanood kung paano ito iyakan ni Charles habang walang malay. Naalala ko tuloy bigla ang nakaraang pilit ko nang binabaon sa limot pero sadyang mapaglaro ang tadhana at tila walang balak mabura ang mga iyon sa alaala ko. Mahigit 3 taon na pero pakaramdam ko'y kahapon lang nangyari ang lahat. Kung paano ako protektahan ni Hunter at sinalo ang balang dapat ay sa akin. Kung hindi niya iyon ginawa marahil matagal na akong nakabaon sa ilalim ng lupa. Pero ngayon siya na ang payapang nakahimlay doon at ni hindi ko man lang madala ang puntod nito dahil wala naman itong kamag-anak na maaari kong lapitan. Maging si Franco ay hindi na nagparamdam sa akin. Marahil ay nagpakalayo-layo na rin ito para makapagsimulang muli. Napapahid ako ng pisngi ko nang maramdamang basang-basa na pala ito sa pagkakatulala ko at tahimik na umiiyak habang nagkakasiyahan na ang mga kaibigan ko at may mga kanya-kanya ng partners. Maliban kay Kate na napaka-loyal kay Charles kahit wala naman silang label. At alam namin may ka-LDR long-time girlfriend ito. Okay ka lang, buddy? Untag nito. Ngumiti ako at nilagok ang alak sa baso ko. Humagod ang kakaibang init at pait nito sa lalamunan ko. Napailing na lang ako para iwaksi sa isip ang mga katagang patuloy na nagre-replay sa utak ko. Mga katagang sinabi ni Hunter bago ako ihatid noon ni Kuya Bolton sa mansyon. I won't die, baby. I promise. Dadalhin ka na ni Bolton sa pamilya mo but in your 20th birthday. I promise. I'll be there to greet you and claim you as my girlfriend. I promise. Tumulo ang mga luha ko at napahagulo sa balikat ng kaibigan ko.
Ang sakit. Ang sakit-sakit pa rin. Bakit ganito? Hindi ko pa rin siya makalimutan. Umaasa pa rin ako masisilayan ko siyang muli kahit napaka-imposible na. Nangako siyang hindi siya mamamatay pero iniwan niya pa rin ako. Hindi ko pa rin matanggap hanggang ngayon wala na siya. Nangako siyang darating siya sa ika-20th birthday ko pero heto. At hindi ko maramdaman ang presensya niya. Kahit idaan na lang sana niya sa lamig ng ihip ng hangin. Lalo ko napahagulhol nang mahigpit ako nitong niyakap at hinagod sa akin likod. Para akong batang umaatungal sa balikat nito pero wala na akong pakialam. Ang bigat-bigat ng dibdib ko at pakaramdam ko'y lalo itong pasikip ng pasikip habang papalapit ang birthday ko. Tahana, hindi ba nga matagal na siyang wala? Let him go, Jessica. Paano siya matatahimik kung palagi mo pa rin siyang iniiyakan at pinaglulugsa? Gaano ba siya kagwapo at di mo makalimutan? Mas gwapo ba sa Charles ko? Natatawa akong kumalas dito at pinitik sa noo. Aray ha? Natatawang angil dito. Nagpahid ako ng muka at muling tinungga ang baso ko. Makatawag ka naman ng Charles ko kay Charles. Para namang iyo yung tao. Natawa na rin ito at tinungga din ang baso. Nangingiti ito at nangungutita pa ang mga matang tumitig sa akin. Baka sa mga mata nito kung gaano ito kapatay na patay sa Charles na iyon. Akin na siya. Nalawayan ko na eh. Naibog ako ang iniinom ko at sunod-sunod na napaubos sa pagkakasamid ko. Tawang-tawa itong nag-abot ng tissue sa akin dahil lumabas din sa ilong ko ang alak na iniinom ko. Napairap ako dito dahil ang hapdi sa ilong ng alak na lumabas doon. Nalawayan mo pa lang. Sunggaban mo ba naman? Mukha pa namang inosente iyon. Natatawa kung saan na ikinalapad lalo ng ngiti nito. Inosente nga. Virgin body. Sabay halakak nito. Nagpalingaling ako sa mga katabi naming mahinang nagtawanan dahil nakikiosyoso sila sa usapan namin. Kilala kami ng mga tao, lalo na dito sa bar nila Kate, na ginagawa naming hangout place naming magbabarkada dahil bukod sa maganda at maayos ang lugar na ito, syempre, libre din ang lahat ng inumin at pulutan namin. Dala-dala ba naman namin ang heredera ng mga Del Mundo? San ka pa? Hindi naman nila ikalulugi ang mga orders naming umaabot ng mahigit sa 500,000 lang naman. Kinabukasan magtatanghalian na nang gisingan ako ni Mommy at excited itong binuksan ang gown na susuotin ko para mamayang gabi sa party. Dito sa bahay namin napagkasundo ang idaos. Ito dahil hindi ko naman debut para sa hotel pa o ibang lugar gaganapin. Mom naman ang aga pa Pagmamaktol ko nang pinilit na ako nitong bumangon. Happy birthday darling, tanghali na. Sige na maligo ka na doon. Pagtataboy pa nito sa akin. Kulang pa ako sa tulog at ang bigat ng ulo ko sa tindi ng hangover ko. Mag-uumaga na nang makauwi ako ng mansyon. Mabuti at tulog pa sila Mommy at Daddy dahil paniguradong kahit birthday ko ay matatalakan ako ni Mommy ng aga-aga. Napalingon kami ni Mommy sa pinto nang kumatok doon ng isang maid namin at nakangiting iniabot kay Mommy ang isang bouquet ng puro kulay dilaw na rosas. Kunot ang noon lumapit ako kay Mommy na kasalukuyang sinasamyo na iyon. Mom, akin yan Natatawa naman itong iniabot sa akin ang hawak. Inamoy ko lang, mukhang imported Ngingisi-ngisi ito at makahulugan ang mga titig na tila nanunukso. Napapilig ako ng ulo sa yellow car na kalakib nito. Maging si Mommy ay nakisilip na rin ang buklatin ko ito. Nangatal ang kamay ko at lumakas ang kabog ng dibdib ko pagkabasa sa nakasulat sa kapirasong papel. See you tonight, baby. Do you still remember what I promised to you 3 years ago? Abot langit ang dasal ko na sana'y totoong ang darating ito ngayong gabi. Panay ang pahid ko ng aking pisngi sa patuloy na pag-agos ng aking mga luha habang tinatanaw mula dito sa mini stage na kinaupuan ko ang bawat taong pumapasok dito sa garden ng mansyon.
Dito namin ipinaayos ang pagdadausan ng kaarawan ko at tanging mga kasosyo, kamag-anak at mga kaibigan ng pamilya lang namin ang mga imbitado. Halos nandito ng lahat, maging mga kaibigan kong unang nagsidatingan. Para na akong sinisilaban sa puwet sa akin ang upuan ko habang panay ang paglinga sa paligid. Nangangatok ang mga tuhod ko at pinagpapawisan na rin habang palipas ang oras. Hunter, sana nga'y buhay ka. Sana lang hindi ito pakanan ng mga kaibigan ko. Masasakal ko talagang may kagagawa ng sulat na iyon oras na hindi ka dumating. Bibing usal ko. Paulit-ulit ko nang pinapatunog ang mga daliri ko sa kamay sa sobrang kabang nararamdaman ko. Hindi na ako makapaghintay makita itong muli. Na hindi ko na nga iniisip ko anong mararamdaman at sasabihin ng mga tao oras na magkita o magpakita sa Hunter ngayong gabi. Hey, you look tense. Okay ka lang ba? Napatingala ako sa malambing na tanong ng kaharap ko. Si Kate. Nag-aalalang mukha ng mga ito ang bumungad sa akin kahit pa nakasuot ang mga ito ng maskara na para sa tema at disenyo ng party ko ay mababakas sa kanilang mga mata ang pag-aalala. Tumayo ako at pilit ngumiti sa mga ito. Okay lang ako. Salamat. Isa-isa ako ng mga itong niyakap ng mahigpit bago kami nag-group hug. Happy birthday again, buddy! Halos panabay pa nilang bati na ikinatawa namin. Happy birthday! Cheer up, buddy! Ani Kate at pinisilang palad ko. Naunawaan ko naman ang ibig nito dahil naikwento ko sa kanya kagabi ang dinaramdam ko. Thanks, bud. Tipid kong ngiti dito. Did you cry, Jessica? Ani Erica na matamang nakatitig sa mga mata ko. Hindi Pagkakaila ko nang silipin pa talaga ako nito sa suot kong mask sa mata. Napabuntong hininga ang mga ito at muli akong niyakap. Maya pa'y nagsalita na si mommy na katabi si daddy para sa pagsisimula ng party. Bumalik na rin muna sa table nila mga kaibigan ko habang naiwan ako mag-isa dito sa nakalaang pwesto ko paharap sa kanilang lahat. Para ako isang prinsesang naghihintay sa kanyang prinsipe para pasidlahin ang malungkot na gabi. Habang nagpapasalamat at wini-welcome nila mommy at daddy ang mga bisita, ay siya naman pagtulo ng mga luha ko. Kahit wala nang pumapasok sa pintuang papasok dito sa garden ay doon pa rin nakapako ang paningin ko at hinihintay maghimala ang langit at ibalik sa akin si Hunter. Ngunit nagsimula na ang unang sayaw para sa pagbubukas ng party ko at napalitan na rin ang malamlam na ilaw at malamyos na tunog ng mga violin sa tabi ang paligid ay wala pa ring Hunter ang dumarating. Mapait ako napangiti nang unang lumapit si daddy at dinala ko sa gitna nitong mini stage at isinayaw ng sweet dance. Happy birthday, sweetheart. Is everything okay? Nag-aalalang tanong nito nang mapatitig sa mga mata kong ramdam kong namumugto na. Ngumiti ako kahit hindi abot sa akin mga mata at tumango kay daddy. Thanks, Dad. I'm okay. I just remembered someone special from the past. Bumuntong hininga ito at niyakap ako habang sumasayaw pa rin kami. Tahimik namang nanonood sa amin ang lahat habang kumakain na rin. Matapos ni daddy ay sumunod na lumapit ang cutie guy ni Kate, si Charles. Sinanyasan pa ako ni Kate na nakabantay sarado ito at nanonood lang sa amin bago ko inabot ang kamay ni Charles. Napaka-possessive, dahil pa sila yan na halos ipamigay na ang asawa. Happy birthday, Jessica. Mahinang bati nito. Nangingiti na lang ako dahil hanggang ngayon napakagalang at mahihain nito sa amin. Kaya lalong nababaliw ang dati na naming baliw na kaibigan dito Napakahinhi na lalaki. Yung tipong natural lang siyang kumilos. Hindi presko, lalong hindi nagpapanggap. Kaya hindi namin nasisisi o masisisi si Kate na maghabol dito dahil maging ako. Kung hindi ko lang nakilala si Hunter at nagkataong ako ang nilapitan noon ni Charles sa shower party ni Leia, hindi ko nga naman na ito pakakawalan. He's rare and one of a kind man we encountered. Thanks, Charles. Ani ko na ikinangiti lang nito. Sumunod na lumapit si Michael, ang asawa ni Leia. Napakalapad ng ngiti nitong inilahad ang palad sa harap ko na kaagad ko rin naman tinanggap. Happy birthday, sweetie. Malambing na bati nito. Thank you.
Simpleng sagot ko. Kilala kasi itong babaero kahit pa nga ngayong mag-asawa na sila ng kaibigan kong si Leia ay panay pa rin ang lapit ng mga babae dito. Huwag lang ito magpapahuli dahil tsak, kaming anim. Kami ang gugulpi dito kasama ang kabit nitong nagkalat hanggang sa sunod-sunod na akong isinayaw ng iba pang bisita namin. Pinagpapawisan na ako ng malapot at halos hindi ko na maigalaw ang mga paa ko ng isa na lang at ikabenteng kalalakihan na ang makakasayaw ko. Biglang bumilis ang tibok ng puso ko na hindi ko maintindihan. Bigla ako nilukom ng kakaibang kaba na parang hindi na makahinga. Napatayo at natulala nang mas lumamlam pa ang ilaw sa paligid at tumapat ang spotlight sa entrance. Nanginginig ang mga tuhod ko at abot langit ang kaba ko habang pinagmamasdan ng lalaking papasok na naka-formal all-white suits at tuwid na naglalakad sa red carpet palapit sa kinaroroonan ko. Walang kakurap-kurap ako nakatitig dito at natatakot na baka sa pagkurap ko'y mawala na ito sa paningin ko. Natahimik din ang lahat at napapangiwing nakasunod ng paningin sa lalaking napakalakas ng dating. Huwag mo na lang titingnan sa mukha dahil hindi ito nakasuot ng mask sa mata katulad ng lahat. Matamang nakatitig din ito sa mga mata ko at may matamis na ngiti sa mga labi. Nanginginig ang kamay kong humaplos sa pisngi nitong sunog ang balat at napahagulhol ng maramdamang totoo ito. Hindi ako namamalik mata, hindi rin ako nananaginip. Totoo siya, buhay siya, at ngayon nasa harap ko na. Lalo ako napahagulhol nang mahigpit ako nitong kinabig sa bewang at ikinulong sa kanyang mga bisig. Napasinghap naman ang lahat at napatayo sa kanilang kinauupuan. Buhay ka? Bakit ngayon ka lang nagpakita? Para na ako mababaliw kakaisip sa'yo. Mahina ko itong pinagsuntok sa kanyang dibdib. Hinuli naman ito ang mga kamay ko at masuyong hinalikan ang mga ito. Dahan-dahan din itong inalis ang maskara at pinahid ang mga luha ko. Humihikbi akong matiim na nakatitig lang dito. Sabi ko naman sa'yo, hintayin mo lang ako at darating ako sa gabing ito. Napalabi akong muling narinig ang malambing at baritonong boses nito. Halos walang nagbago dito sa nakalipas na 3 taon. And I think this is the right time to let you know who really I. Napakunot-no ako sa isinaad nito. Sana matanggap mo pa rin ako, baby. Ngayon magpapakilala na ako sa'yo kung sino talaga ako. Nangangatal ang mga kamay kong kumapit sa bewang nito. Kaya kong tanggapin ang lahat sa kanya. Kung dati nga ay natanggap ko siya sa kabila ng kapangitan ng ugali at mukha niya, ngayon pa ba? Sobrang laking pasasalamat ko nga sa may kapal na dininig nito ang dasal kong makasama siyang muli. Mag-iinarte pa ba ako? Alam mong mahal kita maging sino o ano ka pa? Taos-pusong sagot ko na ikinangiti nito. Nagangat ito ng kamay na tila may hinila mula sa kanyang batok at halos mawalan ng lakas sa mga tuhod ko nang gumalaw ang mukha nitong tila nababaklas. Hunter? Nanginginig ang boses kong tawag dito na patuloy inaalis ang mukha. Maging ang mga bisita ay nakangangang nakatutok dito ang mga paningin at ganoon na lamang ang pagkagimbal ko nang bumungad ang isang pamilyar na mukha. Isang gwapong mukhang 3 taon ko na ring hindi nakikita. Dinig ko pa ang impit na tilian at hiyawan sa paligid sa pangunguna ng mga siraulo kong mga kaibigan. Anong ibig sabihin nito? Ngumiti ito tinawakan ang 2 palad ko. Happy birthday, baby. I am Franco. Franco Madrigal. Will you be my girlfriend? Kasabay nito ang pagluhod nito at paglabas na isang white box. Sa suot nitong coat na lalong nagpahiyaw at nagpapalakpakan sa paligid. Para kung tinatangay sa kalawakan sa mga sandaling ito at paulit-ulit na inuunawa ang mga nangyayari. Si Hunter at si Franco ay iisa. Kung ganoon, sino yung Hunter na nagsakripisyo ng buhay para sa akin? Nagpapanggap lang siyang pangit noon? Bakit? Bakit siya biglang nagbago at lumapit pa sa akin sa tunay niyang katauhan? Parang umiikot ang paligid ko sa dami ng katanungan sa utak ko sa mga pinagkagagawa nito. Please say yes, baby.
Napabalik ang ularat ko at wala sa sariling napatango ako na ikinaingay ng paligid sa kanilang paghihiyaw at pag-congratulate sa amin. Mabilis naman itong tumayo at isinuot sa daliri ko ang isang diamond ring na kay laki ng bato. Hindi pa man ako nakakahulmay, siniil na nito ang mga labi ko ng isang makapugtong hiningang halik. Dinig ko ang tilian ng lahat, maging ang boses ni Mommy na tila kilig na kilig. Kusang pumikit ang mga mata ko at otomatikong yumakap ang mga braso ko sa batok nito at tinugon ang maalab nitong halik. Sandali, marami kang dapat na ipaliwanag sa akin. Angil ko na ikinatawa nito at muli akong niyakap ng napakahigpit. Tumulong muli ang mga luha ko pero sa pagkakataong ito'y iisa lang ang dahilan. Tears of joy. Luhang dulot na sobrang saya na nadinig ang napaka-imposible kong hiling ngayong gabi. Bumalik siya. Nagbalik na siya. Wala na akong ibang mahihiling pa. Para sa akin, ito na ang pinakamasayang birthday ko at pinakamagandang regalong natanggap ko sa tanang buhay ko. Ibinalik ng Diyos ang lalaking bukod tanging minamahal ko. Si Hunter, the ugliest mafia boss na ngayon ay si Franco na isang totoong Greek god ang itsura. Teka Franco, napunta sa ungol ang sanay pagsaway ko dito. Hindi pa tapos ang party ko sa baba at umakyat lang ako ng silid para magbihis dahil nabibigatan na ako sa gown ko pero heto at sumunod pala si Franco at bigla na lang akong sinunggaba ng mapusok niyang halik habang isinandal ako sa pinto ng kwarto ko. I'm sorry baby, I just miss you so much. Paanas nito habang patuloy sa paghaplos sa aking kabuuan ang dalawang kamay nito. Napapasinghap ako sa paraan ng ginagawa nitong pag-angkin sa mga labi ko na may halong panggigigil. Halos maubusan ako ng hangin sa baga sa hindi nito pagbitaw sa mga labi kong pakiramdam ko'y nangangapal na sa sobrang panggigigil nito. Franco, muling awat ko pero mabilis ako nitong pinangko na parang bagong kasal at idinaretso sa walk-in closet ko habang panay pa rin ang mapusok nitong pangahalik sa aking mga labi. Napayakap na ako sa batok nito at tuluyang nagpatangay sa init at bugso ng damdamin ko para dito. Narinig ko naman ang pag-click ng lock sa pinto bago muli itong dahan-dahan na naglakad at inihiga ako sa center table dito sa loob ng silid. Magbihis na tayo baby, habang kaya ko pang magpigil. Anito at inalalayan na akong makaupo sa gilid nitong mesa. Nangingiti akong pinagmamasdan itong inayos muli ang suot na long sleeve at tinupi niya pa ang manggas noon hanggang siko. Sinuklay-suklay din ito ang pagkakawaks ng buhok nitong bagya kong nagulo. Kumindat pa ito na lalong nagpahulog ng puso kung tila tumatalon-talon sa loob ng ribcage nito. Nangingiti itong tumalikod at naghalungkat sa aking closet. Napapanguso pa ito habang humuhugot sa mga bestida kong nakahanger doon. Tila problemado itong humahalungkat doon at walang napipili kahit nagagandahan naman ang mga iyon para sa mga events na dinadaluhan namin ng mga kaibigan at magulang ko. Baby, ang tagal mo, nilalamig na ako. Lumingon ito at kaagad na lumapit sa akin. Pinulot din ito ang coat nito sa sahig at isinuot sa akin. Sorry baby. Anito tumalik sa noo ko bago ako igiyang tumayo at lumapit sa closet. Napangangan na lang ako na isang black jeans at crop top ang hinugot nitong iniabot sa akin. Seryoso? Nakangawing tanong ko na ikinataas ng kanyang kilay. Masyadong revealing ang mga damit mo dito. Kung hindi backless, litaw naman ang dibdib at balikat mo. Masyado ding may iksi at ang tataas na mga slit. Nasisilipan ka na sa mga ito. Anya na lalong ikinangiwi ko. Ay, inabot ko na lang ang damit na pinili nito at nagtungo ng banyo para makapaghugas. Sumipol-sipol pa itong nakasunod dahil ubot-ubad akong lumabas ng walk-in closet at pumasok ng banyong katabi lang nito. Sumandal ito sa pintuan at nangingiting pinagmamasdan akong nakatapat ng shower. Naiiling na lang ako sa nakikitang paghanga at pagnanasa sa kanyang mga mata habang pinapanood akong naliligo. Ang sakit na ng puson ko, baby. Parang batang maktol nito habang nagpupunas ako ng aking basang katawan sa harapan nito. Puson mo? Bakit? Anong ginawa ko?
Litong tanong ko. Lumapit ito at muli akong siniil ng mapang-angking halik sa labi at marahang hinahaplos ako sa bewang hanggang sa pang-upo ko. Ayan ka na naman eh. Natawa ito na maitulak ko at mahinang nasuntok sa tiyan. Kagat-labing tumitig ito habang taas baba ang mga mata sa aking katawan. Mata mo? Ibinato ko dito ang towel na ipinampunas ko na kaagad din naman itong sinalo at sininghot-singhot pa. Dahil pa nito ang nakahit-hit ng katol sa inaasta. Nakakaloka. Mabilis na ako nagbihis dahil sa malagkit at makahulugan na naman itong mga titig. Hindi na naman mapagkakatiwalaan ang pilyong ngiti sa mga labi nito. Tila pinapaalala ng mga iyon ang pinagsaluhan namin kani-kanina lang. Magkahawak kamay kaming bumaba ni Franco at hindi mapuknat-puknat ang mga ngiti namin habang sinasalubong ang mga bisitang naghihintay sa amin. Nanunukso naman ang mga tingin at pagngisi ng mga kaibigan ko na tila may alam na sila sa nangyari sa amin kaya natagalan. Sa kaisipan pa lang na nahuhulaan na nila ang ginawa namin ay parang gusto ko nalang lumubog sa lupa sa kahihiyan. Sa aming anim ay ako talaga ang walang ka-experience sa mga romance na iyan. Ultimo magpahalik sa iba ay hindi ko magawa. Likas kaming maloko at paasa sa mga kalalakihan pero hindi naman kami nakikipagtsuktsakan. Lalo na kami ni Kate. Ewan ko na lang ngayon kung inosente pa ito sa sobrang pagka-obsess nito kay Charles. Baka nga nabinyagan niya yung tao. Mahiyain pa naman iyon at inosente pagdating sa romances kaya lalong nabubuwang ang kaibigan namin sa kanya. Girls, I want you all to meet Franco, my boyfriend. Namumula ang mukha ko at nangangatog ang mga tuhod kong ipakilala ito dahil hindi ako tinatantanan. Imensahe sa cellphone ko ng mga kaibigan ko na ipakilala ko daw ito. Impit pang napapatili ang mga ito, maliban kay Kate na nakiyaka pa talaga kay Charles. Ang landi talaga nito pagdating sa Charles na daw niya dahil nalawayan na niya. Franco, mate, mga friends, pagpasensyahan mo na lang dahil may mga Celtic sa utak ang mga iyan. Bulong ko na ikinatawan nito. Pinaniningkitan naman ako ng mga kaibigan kong nababasa na naman ang nasa utak ko. Hi, I'm Franco by the way. Nice meeting you, handsome. Pagpapakilala ni Danica dito at nakipagkamay pa na inabot naman ni Franco. Erica, sweetheart, it's my pleasure to meet you. Sigurado ka na ba kay Jessica? Nandito pa ako. Andito sabay halik sa kamay ni Franco na hawak. Damn you, habi mo talagang nang aago eh. Ano ko at binawi ang kamay ni Franco na ikinatawan ng mga ito. Leia, handsome, nice to meet you. Sayang naman kasal na ako. Pagpapakilala naman ni Leia at kinamayan din ito na kaagad ding inabot ni Franco. Napailing na lang ako dito dahil alam naman naming arranged wedding ang kasal nila ng asawa nito. Karen, Kitty, nice to meet you. Nakangiti ring pakilala ni Karen na kinamayan din naman ni Franco. Napataas ang kilay ni Kate nang bumaling kami lahat sa kanya habang abalang nakikipagbulungan kay Charles kahit pa nasa harapan nila kami. Oh, hi, I'm Kate Del Mundo, sweetheart. Anito at kinindatan lang si Franco na hindi man lang tinanggap ang kamay ni Franco na nakalahad. Oops, sorry. Maartem pa umanhin pa nito at napapanganga na lang ako nang humalik ito sa tungki ng ilong ni Franco. Napakurap-kurap pa ako sa ginawa nito at nahampas ang braso nitong ikinatawan ng lahat. Hoy, sobra ka naman magpakilala. Ngumisi naman ito ng nakakaloko kaya hindi ako nagpatalo at umalik din ako sa tungki ng ilong ni Charles na nagpanganga at singhap sa kanilang lahat. Maliban kina Franco at Kate na pinaniningkitan na ako. Pawi-bawi lang, Body. Huwag mong kantiin ang akin. Nalawayan ko na to. Sunod-sunod namang napaubo ang mga ito, lalo na si Franco na namula pa ang muka. Hey dude, Franco. Baling nito kay Charles na namumula din ang muka. Napakamahiyain talaga. Charles, dude. Nahihiyang nakipagkamay pa ito. Ladies, excuse us. Okay lang ba, baby? Gusto ko sana mag-solo naman kami ng bagong kompadre ko. Baling nito sa akin na tinanguan ko. No way. Saan mo dadali na baby ko?
Mamaya niya turuan mo pa itong mababae. Angil ka agad ni Kate Kat. Sabay-sabay namin itong nabatukan at binitbit ng palayo sa dalawa. Maghahating gabi na magsiuwi ang mga bisita. Nahihiya pa ako kina mommy at daddy dahil pagkatapos ng party ay magalang na humarap si Franco sa mga ito kasama ko.